Sugatan ng dalawang lalaki matapos sumalpok ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa isang SUV na liliko sana sa kabilang linya. Naganap ang aksidente sa kahabaan ng Barangay Banawang, Santa Barbara, Pangasinan. Sa kuha ng CCTV sa lugar, kita pa ang paghinto ng mga sasakyan sa likod ng SUV. Kita rin ang pag-overtake ng motorsiklo dahilan naman upang masalpok ng lilikong SUV. Sa lakas ng impact, tumilapon ang dalawang sakay ng motorsiklo. Base po sa investigation natin, itong puti na Fortuner na upon reaching Barangay Manawang, considering na taga doon yung may-ari ng sasakyan, papaliko na siya. Nag-execute naman siya ng placer. Meron siyang kasabay na dalawang sasakyan din, which is huminto yung dalawang sasakyan. Unfortunately, itong Suzuki Smash, kasama niya yung backride niya. Nung nakita niya yung dalawang sasakyan na nakahinto, instead na huminto rin siya, nag-overtake. Siguro ang alam niya, huminto lang talaga, pero yun nga yung nangyari doon. Hindi naman din sila positive sa alcoholic breath. At the same time, meron din naman silang protective helmet at siguro yun ang nagsalba sa kanila. Nagtamo ng iba't ibang sugat sa katawan ng dalawang biktima na agad namang itinakbo sa paggamutan na ayon sa pulisya ay nasa maayos ng kalagayan. Hindi naman nasaktan ang driver ng SUV. Nakapag-usap na rin umano ang dalawang panig ukol sa mga danyo sa insidente. Sinusubukan ng news team na kuhanan ng pahayag ang mga sangkot sa aksidente. Muli namang nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na mag-ingat at maging alerto sa pagmamaneho lalo ngayong nalalapit na holiday season. Siguraduhin po natin na nakasuot po tayo ng protective helmet dahil yun po ang pinaka-perminado para maisalba po yung buhay natin just in case po na tayo man ay nagmotor at madisgrasya po tayo, no? At the same time, wag po tayong uminom at kung tayo man ay nakainom, wag na po tayong magmotor nang sa ganun maiwasan po natin ang disgrasya. Lester Narag, Balitang, Solid North.